Mga kamoys, good afternoon po. Today, magawa ako ng pagkain and ito lang experiment mga kamoys. Pero may pare-parehas sa ibang nag-post. Pero may sa akin, nag-mix ako ng potatoes. Hindi lang zucchini. So, I will show you my ingredients, ha? May sibuyas bombay pa ayun. Lagyan ko ng sibuyas bombay. I forgot the sibuyas bombay. May sibuyas bombay pala ayun. So mga kamoys, like this, my ingredients. Ito ang ano ko sa ingredients. Good afternoon. Before I start mga kamoys, kumusta na kayong lahat mga kamoys, mga followers, my likers and supporters. Thank you for supporting my reels, for looking me. Lucky me. Thank you for watching my videos. And God bless you always. And I will show you my ingredients. So, ito ang gawin ko mga kamoys. Gibalatan ko na ang zucchini. 1 zucchini, 1 potato, 2 carrots, and 1 big onions. Anuhan ko po, iraspador ko yung mga kamoys together. At saka pepper and salt and 2 eggs. 2 eggs mga kamoys. Ito ang mga ingredients ko ngayon. At saka magawa ako ng maroya. Maroya yun sa ating iraspadoran mga kamoys. I-fried ng oil. Tingnan lang niyo mga kamoys anong gawin ko. Okay? And lucky me. So, like this, I will raspador sa mauna ang ito. Ang zucchini, a big zucchini like me. A big zucchini like me mga kamoys, taba. Taba, no? Taba like Liza. So, okay like mga kamoys. Ito ang raspador ko sa Tupperware mga kamoys. Mabuti ano ko 'yon? Binili kasi importante 'yon pag hindi machine ang iano ko, ito sa kamay mga kamoys, manual. Kung maglumpia ako mga kamoys, ito ang gamitin ko. Magraspador. Raspador ng carrots para uniform kasi uniform talaga mga kamoys pag ito ang gamitin ko. So tingnan mo mga kamoys, lucky. Oh, nabaliktad. Kasi hindi madutlan pag ano. So like that. Only like this. Uy, wow. Tingnan mo kung is matulis. Matulis like very ano ba? Tingnan mo ang agi nito sa itong raspadoran. Maganda mga kamis, no? That's why I use it for the carrots. I use it to banggod with the carrots. Ano ko ng lumpia. Magawa ko ng lumpia mga kamoys. Or rice cooking is ano yung rice cooking potatoes nga raspador niya. Gi-fried mga kamoys. Murag maroyas ato mga balanghoy. Pero may asin lang dito. Dili tamis. So like this. So, very uniform mga kamoys, tingnan niyo. At saka dadami yun kasi malaki yun mga kamoys. See you later.